Magandang araw sa ating lahat mga boxing fans sa mang panig ng mundo. Ang bakbakan o labanan na ating tatalakayin ngayon, ito pa ispagitan pagitan ni Hamza Shiraz kontra Taylor Dini. Maglalabanan po nila ang EBU European Middleweight Title Fight Schedule September 21, 2024 nagkakanapin po sa Wembley, United Kingdom. Ang maglalaban ay pareho pong Briton, kumbaga. Sa bakbakan na ito, tayo pa'y pa maghahayag ng sarili nating fight prediction, comparison at analysis. Na doon pa po lamang sa ating gagawing comparison, detalyado po na inyong malalaman kung saan niya ba naging llamado, saan naging lihado itong magkabilang panig. At inaanyayahan ko rin po kayo na panoorin ang buong video at nang sa ganon, makakakuha kayo ng idea at higit sa lahat, makapag-desisyon po kayo sa inyong pipiliin na kung saan yung sa tingin po ninyo ay may malaking tsansa sa panalo dito po sa naturang bakbakan. Maring ang inyong desisyon ay pabor o taliwas ito sa aking prediksyon o pananaw sa laban, ngunit ang mahalaga ay ang makapag-desisyon po kayo. Nabanggit ko kanina na magkaroon tayo ng comparison So, marapat lamang na atin din talakayin ang mga background nito sa mga panig mula sa kanilang physical appearance, eksperyensya o karanasan sa laban, maging sa kanilang mga taglay-taglay na skills o mga galawan. Dahil yan po ang ating gagamitin naman na referensya doon po sa ating gagawing comparison. Pero bago natin ito simulan, para po sa mga boxing fans na bago pa po lamang napadpad pa dito sa ating munting channel, inanyahin ko po kayo na sana suportahan po nyo siya po ng pag-subscribe, like, and share. At para po sa mga boxing fans na walang sawa na sumuporta at sumubaybay dito sa ating munting channel, taos puso po ang nagpapasalamat sa inyong lahat. Wala pa dong sports PH kung wala rin po kayo mga idol. Kaya naman hindi na natin ito patagalin pa at simulan na natin Alamin na natin ang mga background dito sa magkabilang panig at unahin natin sa panig ni Taylor Dini. Bilang isang professional boxer, itong si Taylor Dini, mga Lodz, ay may, may impresibong kartadaho. 19 wins with 1 win coming by way of knockout, may dalawang talo at may tatlong tabla. Sa kanyang dalawang talo, isang bisis lamang ito nakatingin po ng technical knockout or knockout. May edad na 33 anyos at ang height, 5 foot and 10 inches. South po ang stance, nakatresyo 0.26%. Last fight, June 22, 2024, nakasagupa si Felix Cash. Panalo by uh, technical decision. Technical decision yun, anamos decision, si uh, Taylor Dini. Kasi nga nagkaroon po to ng uh, accidental head clash na kung saan nagkaroon po ng Uh, bitak sa kanyang eyelid si si Felix Cash at natalo siya sa puntusan mga lods so yun ang nangyari experience o karanasan ni Taylor Dini syempre namamuna po si Felix Cash na bago sila magkasagupa is, eh, isang undefeated po yung si Cash 16 nino po yan nakasagupa din ni Matthew na, uh, ni Taylor Dini si Mateo Signani si uh, Makguan At uh, sinuri ko rin po kung siya ba yung dating lumalaban sa Olympic amateur. Mayroon tayong natagpuan na siya yung dating lumalaban daw sa amateur. Ngunit wala pong pihong record kung nakailang laban siya, ganyan. Nakailang panalo siya, nakailang talo siya. Pero mayroon siyang karanasan bilang dating lumalaban niya rin po sa amateur. Sa skills ni Taylor Dean sa pangkalahatan, boxer puncher, malimit na natin natatalakay itong boxer puncher. So, boxer puncher ito, taglay ng hand speed, timing, accuracy, liksi na mga galawan. Pagdating sa depensa, uh, average lang din po ang kanyang depensa. Oo, average. Ibig sabihin, may mga openings Lalo na ito sa uh, mid-range, ganyan nasuntukan ng idol. Pero ganun pa man, masasabi kung hanga din ako sa dipinsa nito, siyempre magalaw ito eh. Pero yun nga, average pa rin kasi nga may mga openings, hindi naman siya katulad nila Floyd Mayweather, Guillermo Rigondo, at Shakur Stevenson, na masasabi nating eksperto pagdating po sa dipinsa, ganyan. So ngayon sa panig naman itong si Hamza Shiras. Bilang isang professional boxer, si Shiras po ay may impresibong karta din ho. 20 wins with 16 wins coming by way of knockout undefeated. May darabang chingko sa tang height 6 foot and 3 inches. Orthodox ang stance, ang ratio 80%. Last fight, June 1, 2024, nakasagaw pa si Austin Williams. Panalo by 11th round technical knockout si Hamza Shiras. Karanasan o ni Shiras bago ito pumasok sa pro boxing, three times uh, naging finalist ito sa The National Junior Championship. So dati nang lumalaban pala sa amateur. Sa karanasan naman niya as a pro boxer, mga matitinding na kalaban nito, nung no, sana kapag bibigyan rin ito sa kanya ng magandang karanasan, siyempre sa laban niya kay Austin Williams, Liam Williams, na dating world title challenger, at uh, Austin, uh, okay, Dimitro, uh, Mitrofanob. Skills sa taglay-taglay ni Hamza Shiraz, boxer-puncher din po. Pagka sinasabi natin boxer-puncher, pangkalahatan, pwede maging pressure style, defensive style, brulan, o malaban sa brolan, o tututurok kan may counter-punching style. Taglay ni Hamza Shiraz, ang power, syempre timing, kahusayan sa pagdala ng kanyang height and disadvantage, which is malimit siyang matangkad po sa bawat niyang mga laban at masasabi nating uh, pagdating sa depensa average lang din po ang depensa nitong si Hamza Siras nang saan mga idol sa mid range at uh, close range suntukan uh, maraming openings si Siras at uh, masasabi nating may kahinaan din si Siras dahil uh, pagkatinaman naman nito sa panga, sa laban niya kay Torres bagsak siya pero nagawa niyang uh, makabangon at nakabawi kay Torres at uh, sa kanyang laban kay Amo Williams na saan nangyari nga po na tinamaan ito sa panga at na gumaganyan, sumayaw <laughs> ininda niya <laughs> nangatal yung paa kumbaga. pero ang masasabi ko lamang ay may tibay ang buksingirong ito kasi nga marunong bumagsak, marunong bumangon at naka-recover agad pero yun nga, this is boxing anything can happen, pagka nasa pulpo yan sa isang power puncher, aba ay, delikado. <laughs> okay. Kahinaan niya sa mukha po, mga lods. Oo. So, ngayon, dadako na tayo sa ating gagawin comparison. Ranking natin, unahin natin sa ranking. Ayun po, sa boxing scene, sa kanilang pagbibigay ranking, rank 1 sa WBC si, si uh, Hamza Shiraz, rank 10 si uh, Taylor Dini. Rank 6 sa WBC si Shiraz, rank 4 sa IBF. Rank 13 sa IBF naman si Taylor Radini. Uh, Rank 1 sa WBO si Hamza Shiras. Wala po sa ranking ang pangalan ni Taylor Dennis sa WBO. So dito mga idol, parehong nasa ranking po ang maglalaban. Ang kaibahan nga lang, nasa top ranking sa dalawang organization, WBC at WBO, itong si Hamza Shiras. So may kalamangan po siya. So ngayon, dito naman tayo sa physical na appearance, 25 anyos kontra 33 anyos. So parihong nasa prime kasi katutong-tong lamang sa pagka-prime. Itong si Hamza Shira sa edad 25 anyos tapos 33 anyos ang kanyang katunggali. Eh. So ngayon, dadako naman tayo sa kanilang nga height, reach, power kung sino ang may advantage. Mga loads. mas matangkad po itong si Hamza Shiras ng 5 inches. Automatic rin po yan sa reach. South po kontra Orthodox. Orthodox si Hamza Shira. South po naman si Taylor Dini. Knockout ratio, 80% knockout ratio si Shiras, 5.26% lamang ang knockout ratio ni Taylor Dini. So, height, reach, power, liyamado po si Shiras. Ngayon, sa activity pero aktibo ang dalawang maglalaban, at sa experience sa so tingin ko mas nakakalamang po si Hamza Shiras, 55-45, kung i-convert natin yan sa percent, sa skills, panayong boxer-puncher, na kay Shiraz ang uh, power, na kay uh, Dini naman ang hand speed, liksi nagalawan. galawan. Sino liyamado? Automatic po. Liyamado po itong si Hamza Shiraz. Um, mga 60-40 para sa akin. Oo. Nasa top ranking kasi si Shiraz. Lamang sa height, rich power. Sa experience, lamang pa rin siya. 55-45 sa experience. So, 60-40 in favor of uh, Hamza Shiraz. Kuya dong sports, may tsansa bang manalo? Ang 60-40, yung uh, nasa 40. This is boxing anything can happen, mga lods Hindi porkit di ay pihong pagkatalo. Hindi rin porkit liyamado ay nakakatiyak sa panalo. Yan lang po ang kasagutan ko dyan. So sa prediction naman natin, Hamza Jiras by uh, technical knockout. Anong round? Siguro dahil 12 rounds ito. Early second half. 7 to 12. O oh, ayan po ang aking uh, official prediction. At tung sakali, Di magawa ni Hamza Shiraz na may knockout itong si uh, Taylor Dini. Pabor pa rin ako kay Shiraz na mananalo ito sa puntusan. Gamit ang kanyang height and advantage with power na kung saan posibleng niyang maidumina ang buong laban. So ngayon, tapos na tayo sa ating official prediction. Sa panig naman ni eh, Taylor Dini, gamit ang kanyang skills bilang uh, boxer, puncher, hand speed, posibleng niyang uh, matalo si Shira sa pamamagitan lang po ito ng puntusan dahil hindi ito kilalang knockout artist. Pero ganun pa bagamat mas uh, posibleng mangyari nga na manalo sa pamamagitan lamang ng puntusan itong si Taylor denis uh, Dini. Pero tandaan natin na hindi porkit hindi kilalang knockout artist, hindi porkit um, mababa lang ang knockout ratio ni Dini ay walang chance ang manalo by technical knockout po yan kay Hamza Shiras gamit yung hand speed syempre kasi pagan pa din ito sa pagbato ng suntok aba mga lods pagka masunod-sunuran ang panga ni Shiras di malayong mapabagsak po yan at pagka malas malasin di rin kagulat-gulat na matatalo pa yung knockout din po itong si Shiras lamang masasabi ko na uh, mas malaki ang posibilidad na sa puntusan lamang posibleng mananalo si Taylor Dini Oo, sa labanan na ito. Pero masasabi ko na ang labanan na ito ay malaki ring pagsubok sa panig ng undefeated boxer na si Hamza Shiras kasi nga ang kanyang makatunggali ay nasa ranking din ho. Oo, nasa ranking. Kaya abangan din natin ito dahil bukas na yata ito magaganap. Oh, September 21, ah uh, sa United Kingdom ito mangyayari. So kung ako nagkamali, linggo po ito. So abangan natin kung ano ba talaga ang magagawa ni Shiraz kung handa na ba siya mapapalaban sa isang world title bout kung sakaling manalo siya dito kay Taylor Dini. Kasi rank 1 sa WBC, sino ba ang uh, world champion sa WBC ngayon dyan sa middleweight division? At saka sa WBO, sino bang may hawak dyan? Na kung saan rank 1 niya siya dyan sa mga, sa mga organisasyon na yan? Na kung saan di malayo mga lods na magiging ano ito, uh, mandatory contender sa may mga titulo ngayon dyan sa middleweight division. So, abangan natin kung gaano na ba kapreparado itong si Shiraz para po mapapalaban sa isang world title bout. Dahil nasa top ranking na po ito. Oo. So, dito natin makikita. Kasi nga, hindi po basta-basta ang katunggali din itong si uh, Taylor Diney. Eh. Uh, masasabi ko yan. Dahil yung hand speed at um, uh, Husay nito bilang isang boxer puncher. Siyempre marami din nito kung bumaba ito ng suntok. So, masusubok din dito ang kakayahan nga ng nasa top ranking na si, si Hamza Shiraz. Hanggang dito na lamang ito pa doon sports PH. Maraming maraming salamat po.